Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Paulo. Taong 1985, Ilagan, Isabela. Kakalipat lang ng pamilya ni Paulo sa Ilagan. Bagong salta lang sila sa lugar na yon at napadpad sila roon dahil sa iyo ng probinsya ng pamilya ng kanyang kinakasama. Pabor naman yun sa kanya kahit papaano. May malaki rin kasing lupaing pagmamay-ari ang mga ito. Hindi na rin nila kinakailangang mamroblema sa kanilang pagtitirhan, lalo pat bago sila roon lumipat, nakahanda na ang lahat. Di man sa pagmamayabang pero may kaya rin sila Paulo. Ang kanyang diskarte sa buhay noon ang nagbigay ng kaginhawaan sa kanyang asawa at 3 anak. Lahat yon nangyari dahil sa walang kamatayang sipag niya sa pagtatrabaho. Yun nga lang, sa kabila ng kasipagan niya noon, merong isang bagay na hindi nagugustuhan ng kanyang asawa sa kanya. At yun ay walang iba, kundi ang kawalan niya ng paniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita. Katunayan, kaya rin sila lumipat doon sa Ilagan ay para mapabulaanan ang nais nitong patunayan sa kanya. Matagal na panahon na kasi nila yung pinagtatalunan, kaya umabot na sa puntong napapayag na siya sa nais nitong mangyari. Upang mapanatili naman ang negosyo nila sa lugar na iniwan nila, nagtalaga sila roon ng mapagkakatiwalaang tauhan. Ang pinakakatiwala noon ni Paulo ang siyang nanirahan sa bahay na kanilang nilisan. Bago rin sila umalis sa lugar na yon, inilahad niya ritong baka abutan ng ilang taon ang kanilang pananatili bago sila makabalik. Dagdag pa niya na, para maging maayos ang takbo ng kanilang negosyo, kinakailangan itong bumisita sa Ilagan 1 beses sa 1 buwan. Nagtalaga rin siya ng kota na dapat kitain ng mga ito upang hindi siya nito maloko. Mahirap na kasi pag pera ang usapan. Kahit mga kalapit mong kamag-anak, kaya kanilang traidorin, alang-alang sa salapi. Yon ang iniiwasan ni Paulo, kaya sinigurado niyang masusunod ang kotang ibinigay niya. Naging bihilante rin siya sa pag-iwan dito ng salapi upang masigurong walang mawawaldas kahit 1 singkong duling. Matapos naman niya itong gawin, doon na nga sila umalis hanggang sa kalaunay narating na nga nila ang probinsya ng kanyang asawa. Ilang araw ang lumipas ng kanilang pananatili sa lugar. Naging maayos naman ang lahat. Para kay Paulo, para itong isang bakasyon sa kanya, gawa ng bukod sa wala silang ginagawa, buong araw lang silang nagmamasid sa napakagandang lupaing pagmamay-ari ng pamilya ng kanyang asawa. Akala niya hanggang doon na lamang ang kanyang mararanasan, pero habang tumatagal, may napapansin siyang kakaiba sa paniniwala ng pamilya nito. Kapag hapon kasi, lagi itong nagsusunog ng goma tapos balat ng nyog. Hindi na rin ito pinapalabas ang kanyang mga anak kahit 5:00 pa lamang ng hapon. Ipinagtataka naman niya yon, gawa ng bakit binabawalan nito ang mga bata gayong hindi pa naman tuluyang lumulubog ang araw. Sa kanilang lugar kasing kinalakihan, kahit 7:00 na ng gabi, marami pa sa mga kabataan ang nasa labas na abala sa paglalaro. Noong una, pilit niya noong inunawa ang kakaibang batas ng ama ng kanyang asawa, pero sa katagalan, hindi na niya ito nakonsinti pa. Bago rin niya kumprontahin ang ama nito, pinili niyang kausapin muna ng mahinahon ng kanyang asawa upang magkaroon siya ng ideya sa mga nangyayari. Isang gabi, matapos naman nilang maghapunan, nataon naman noong maaga pang pumasok sa mga silid ang kanilang mga anak. Nang silang dalawa na lamang ang nakatira sa kusina, doon na niya dahan-dahang nilapitan ng asawa niya na kasalukuyan noong naghuhugas ng pinggan.
Linda, alam kong paulit-ulit na lang tayo. Pero pwede mo bang sabihin sa akin ng totoo? Bakit ganyang kahigpit ang tatay mo? Ano bang kinakatakot niya rito? Nang marinig naman ng asawa niya ang kanyang sinabi, bahagya naman yung napatigil sa paghuhugas. Pagtitigan naman nilang dalawa, inilahad naman ito sa kanya na hindi katulad ng bayang kanilang pinagtitirahan ang lugar na yon. Mariin din itong inilahad na mas mainam na mag-ingat kaysa magpakakampante sa lugar. Nabanggit din ito na natural lamang ang ganoong kaganapan sa baryo, kaya wag na siyang gaanong magtaka. Inilahad din ito sa kanya na yun naman talaga ang dahilan kung bakit sila lumipat ng lugar. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, di naman niya maiwasang makaramdam ng pagkairita. Gawa ng ang sinasabi kasi ng kanyang asawa noong mga oras na yon, pawang mga palusot upang hindi masagot ang kanyang tanong. Napapansin niya ring umiiwas yun sa kanya na para bang may mga bagay itong itinatago. Dahil sa alam niyang mag-aaway lang naman sila, nagpasya na siyang manahimik. Ang naisip na lamang niya noong gawin, komprontahin ang ama nito upang doon alamin ang totoo. Nasisiguro niya kasing hindi yung magsisinungaling sa kanya, gawa ng hindi ito ang uri ng tao na mahilig magpasakalye. Alam niyang direkta yun kung sumagot, kaya wala sa katawan nito ang bahid ng pagsisinungaling. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, paglabas naman niya sa bahay niya, agad namang bumungad ang pamilya nitong naghahanda para mag-ani ng palay. Dahil sa nataong nabuburyong na noon si Paulo, nagdesisyon naman siyang sumama rito. Hindi naman siya tinutulan ng kanyang mga balae, lalo pat medyo malapit na rin ang mga ito sa kanya. Sa katunayan, mas gustong-gusto nga siya nitong kasama dahil bukod sa kwela siya, hindi rin siya napipikon kapag siya ang napagdidiskitahan. Dahil sa ganoong rason, ultimong pinakabunso sa magkakapatid, malapit na rin sa kanya. Sa kanilang paglalakad, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa kanilang mga gagawin. Upang mas maging kapanapanabik ang kanilang gagawin, inilahad niya sa mga ito na yon ang kauna-unahang pagkakataon na mag-aani siya ng palay. Kadalasan kasi, nakikita niya lang yung tinatrabaho ng kanyang mga manggagawa, kaya hindi niya pa alam kung gaano yon kahirap. Ipinagmayabang din niyang napakadali lang nito. Gawa ng bukod sa paggapas, ibubungkos mo lang din ito bago dalhin sa imbakan. Nang marinig naman yon ng panganay na kapatid ng kanyang kinakasama, bigla naman yung tumawa habang nakatingin sa kanya. Nang marinig naman niya ang halakhak nito, sinubukan niya pa yung tanungin pero hindi na yun umimik. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman nila sa palayan, agad naman nilang isinagawa ang kanilang trabaho kasama nung mga magsasakang nakikigapas din sa kanila. Pag-umpisa naman ang trabaho nila, medyo masigla pa itong si Paulo. Ang kaso lang, habang tumatagal unti-unti na siyang nakakaramdam ng pananakit ng kanyang bewang dahil sa paggapas. Kailangan kasing nakayoko tuwing mag-aani, kaya halos hindi na siya nakakahinga ng maayos kapag ginagawa niya ito. Ang mas nagbigay din lalo ng hirap sa kanya ay yung walang katapusang sikat ng araw na halos manuot na sa balat niya. Nang mapansin naman siya ng ama ng kanyang asawa, agad naman siya nitong inabisuhang magpahinga na muna. Pagbibiro pa nito sa kanya, hindi niya kailangang tapusin ang isang buong kahon, gawa ng hindi naman siya magsasaka. Nang marinig naman ni Paulo ang sinabi nito, napangiti na lamang siya habang paika-ika roong lumalapit. Pag-upo niya sa tabi ng matanda,
agad naman niyang napansin ang malamig na ihip ng hangin na bumalot sa kanila sa ilalim ng puno ng sampalok. Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti na rin kumalma ang pagod na kanyang nararamdaman. Kalaunay nakapagpahinga na rin siya ng maayos. Dahil sa alam naman ng matanda na hindi siya sanay sa ganoong trabaho, hindi na siya pinagapas pa. Sa halip ang ipinagawa na lamang nito sa kanya, pagmasda ng mga magsasakang abalang-abala sa pagtatrabaho. Panay na rin ang kanilang pagkukwentuhan noong mga oras na yon, hanggang sa kalaunay doon na bumalik sa isipan niya ang mga tanong na gustong-gusto niyang ipasagot dito. Nang maalala naman yun ni Paulo, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang tungkol dito. Pagkarinig naman ng ama ng kanyang asawa sa kanyang sinabi, bigla naman yung napatahimik kasabay ng paghinga nito ng malalim. Inabot din niyo ng ilang minutong pagsilay sa paligid hanggang sa kalaunay nagsimula na itong magsalita. Alam mo, Paulo, marami ka pang hindi nalalaman sa ating mundo. Marahil nagtataka ka kung bakit gabi-gabi kaming nagsusunog ng balat ng nyog at goma. Di namin ginagawa yan para sirain ang kalikasan. Bagkus kaya namin yung ginagawa para maitaboy ang mga nilalang na hindi natin nakikita. Bago lang kasi kayo rito, Paulo, kaya medyo agresibo pa sila sa inyo. Pero kung kami-kami lang rito, kahit hindi na namin gawin yan. Nga pala, nalaman ko rin sa asawa mo na pilosopo ka pagdating sa ganitong usapan. Tatanungin kita, gusto mo ba talagang makakita ng isa sa kanila? Wika ng matanda. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi naman siya makasagot kaagad, gawa ng ang nasa isip niya, baka mapahiya lang ang matanda. Siyempre, ayaw naman niya yung makaranas ng ganoong bagay, lalo pat itinuturing na rin niya itong pamilya. Noong una, tumanggi pa siya, pero kalaunay napasang-ayon na rin siya dahil sa pamimilit nito. Dagdag pa nito na, walang duwag sa kanilang pamilya, kaya kahit peligroso ang gagawin nila, kinakailangan itong sumama. Naniniwala kasi itong yun lang ang paraan para maalis sa isipan ni Paulo ang matinding pagdududa. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang maghintay ng senyas. Hindi naglaon, nabanggit sa kanya ng matandang yon na maghanda siya kinahapunan dahil sa meron silang pupuntahan. Matapos naman itong mailahad sa kanya ang mga bagay-bagay, bahagya naman itong itinuro ang mga magsasakang nakikigapas sa palayan nito habang nagwiwika sa kanya ng, lahat ng mga magsasakang yan, Paulo, mga aswang yan. Bibihira lang rito sa lugar namin ng tao, kaya huwag kang magtitiwala sa mga nakakausap mo. Pamilya lang natin dito ang dapat mong pagkatiwalaan. Huwag kang magduda sa pagkatao namin, Paulo. Mga pangkaraniwan lang din kami katulad mo. Sakripisyo ng aming mga ninuno ang nagbigay sa amin ng kapangyarihan para respetuhin ang lahat ng nilalang na nakatira sa lugar na ito. Pagkalahad naman ng matanda sa bagay na yon, dali-dali naman itong tumayo, gawa ng nasipat nito ang isang magsasaka na mabilis na naglalakad papalapit sa kanila. Pagtigil naman ito sa harapan niya, agad naman niyang napansin ang kakaiba nitong muka. Hindi niya mawari pero napakalayo ng mukha ng taong yon sa mga mukhang kalimitan niyang nakikita sa bayan. Ayon sa kanya, maliban sa walang kanalang pagitan ng bunganga ng ilong at bibig nito, masyado rin yung maputla. Hindi rin ito makatingin ng diretsyo, tapos pautal-utal yun kapag nagsasalita. May mga involuntaryong galaw din ng kamay nito, indikasyon na hindi yun sanay sa katawang yon.
Mahirap mang sabihin pero sa puntong yon, may pagdududang nabubuo sa kanyang isipan habang pinagmamasdan ang magsasaka. Matapos naman itong makipag-usap sa ama ng kanyang asawa, agad naman yung umalis sa kinaroroonan nila. Ilang oras pa ang dumaan, natapos na rin ang gapasan, kaya minabuti nilang umuwi na. Pagtungtong naman ng gabi, nang makapaghapunan na sila Paulo, direkta naman itong nagpaalam sa kanyang asawa na siya namang labis nitong ikinagulat. Noong una medyo tutol pa ito pero dahil sa ama nito ang humihingi ng pabor, wala na rin itong nagawa kundi ang sumunod. Nang makakuha na yon ng pahintulot, agad naman itong tumungo sa kusina kung saan siya naroon. Unang kita pa lang nito sa kanya, agad naman siya nitong inabisuhan na maghanda na. Dagdag pa ng matanda, magbaon siya ng maraming enerhiya dahil hindi malapit ang lugar na pupuntahan nila. Pagkarinig naman ni Paulo sa sinabi nito, agad naman siyang nagpalit ng damit. Maya-maya pa, lumabas na rin siya sa kanilang silid para kausapin ang ama ng kanyang asawa. Hindi naglaon. Nang mailahad na nito ang tungkol sa kanilang gagawin, agad naman yung lumabas kung saan doon naman bumungad sa kanila ang 3 nitong anak na nakasakay sa mga kabayo. May dala-dala itong mahahabang mga bagay na nakabalot sa puting tela. Dahil sa wala naman siyang ideya kung ano ito, hindi muna niya yun itinanong. Sa halip, pinili niyang sumampa na sa kabayo para makaalis na sila. Sa pagtahak naman nila ng daan, napag-alaman niyang una nilang daraanan ay ang baryong pinagtitirahan ng mga magsasakang nakigapas sa kanila nung umaga. Dagdag pa ng ama ng kanyang asawa, may dadaanan lang sila roong tao na siyang tutulong sa kanila para mapadali ang kanilang lakad. Yun kasi ang nakakaalam ng mga pasikot-sikot, kaya sa tuwing may pupuntahan ng pamilya nito, pinipili nilang yon ay daanan. Pagdating naman nila sa lugar, bumungad sa kanila ang isang napakadilim na baryo sa gilid ng malawak na kakahuyan. Ultimo, isang sulo sa labas. Wala silang nadatnan, kaya hindi naman niya noon maiwasang magtaka. Habang dinadaanan nila ang mga bahay-bahay, labis naman itong nagbigay ng matinding takot sa kanya hanggang sa kalaunay tumambad sa kanilang harapan ang isang lalaking nakasuot ng salakot. Pagsilay naman niya rito, napansin naman niyang nakayuko ito na parang naghihintay ng taong makikipag-usap sa kanya. Pagwika naman doon ng ama ng kanyang asawa, bigla naman itong tumitig sa kanila gamit ang namumula nitong mga mata. Nang marinig naman ito ang nais nilang mangyari, bahagya naman yung napangisi habang sumasagot sa matanda ng, Sige ho. Kung yan ang gusto ninyo. Pasensya na. Medyo nasindak lang ako sa dala ng mga anak mo. Hindi ko sukat akalaing pupunta kayo ngayon dito sa aming lugar. Bitbit ang mga nakamamatay na sandata niyong yan. Bueno, sumunod kayo sa akin. Pagkalahad naman ito ng mga kataga, agad naman yung naglakad sa unahan nila. Tahimik lang ang nilalang na yan at parang sa mga oras na yan, wala itong ibang hangad kundi ang matupadang utos nung matanda. Sa loob ng kalahating oras nilang paglalakad, nasaksihan ni Paulo ang magagandang tanawin sa lugar. Marami rin siyang nakitang mga kakaibang hayop, kaya kahit papaano unti-unting nawawala ang kanyang nararamdamang pangamba. Hindi naglaon. Pagdating naman nila sa sityong gustong puntahan ng ama ng asawa niya, ganun pa rin ang bumungad sa kanila. Ang kakaiba lang sa lugar na yon, napakalansa ng hangin sa paligid. Yung tipong may natuyong dugo mula sa kinatay na hayop. Kapansin-pansin din ng mga nakabukas na pintuan ng kubo
kalakip ng mga kagamitan sa loob na nagkalat. Akala nga noon ni Paulo na nakawan ang mga bahay na yon. Pero pagtanong niya nito sa mga magsasakang kasama nila, inilahad nito na ganun talaga ang sitwasyon ng sityong yon kapag sumasapit ang gabi. Dagdag pa nito na wala silang kaide-ideya kung ano ang nangyayari sa lugar. Nang marinig naman ito ng ama ng kanyang asawa, bigla naman yung tumawa kasabay ng pag-utos nito sa kanya na magsindi ng sulo. Kanina pa kasi nila itong pinatay, magmula noong umalis sila sa baryo ng mga magsasakang nakikigapas sa lupain ng kanilang pamilya. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng matanda, dali-dali naman niyang kinuha ang sulo at posporo. Maya-maya pa, pagsindi naman niya rito, agad namang tumambad sa kanya ang mga taong nakayuko na nakapalibot sa lugar na kinaroroonan nila. Nanlilisik ang mga mata nito at sa estado ng mga nilalang na yon, alam niyang hindi ito ordinaryo. Paglalarawan ni Paulo sa mga taong biglang bumungad sa kanilang kinaroroonan, wala itong mga saplot tapos punong-puno ng langis ang kanilang mga balat. Napansin din niyang hinaluan niyo ng uling dahil sa itim ng mga balat nito. Akala niya nung una, mga pangkaraniwang tao lang ang mga ito, pero sa pagpapatuloy ng pagliyab ng kanyang sulo, napansin naman niya ang mga katawan nito na animoy parang gawa sa anino. Hindi man ito kapanipaniwala noong una, wala siyang magagawa sapagkat yon ang nakikita ng kanyang mga mata. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na niya napansin ang isang matandang lalaking taga roon na dahan-dahang lumalapit sa kanilang mga kabayo. May mahaba itong puting buhok, tapos ang mga mata nito nagliliwanag at halos kakulay na rin ng dugo. Nakalabas din ang may itim nitong 4 na pangil na siya namang nagbigay palalo sa kanya ng takot sa katawan. Pagharap naman ito sa ama ng kanyang asawa, bigla naman itong nagwika ng, Hindi man lang kayo nag-abiso na pupunta kayo. Sana nakapaghanda man lang kami. Ano ang pakay ninyo, Kabo? Bakit pumunta kayo ng biglaan? May hinahanap ba kayong nilalang sa aming lugar? Wala kaming hinahanap. Ito kasing asawa ng anak ko. Hindi naniniwalang umiiral kayo. Gusto kong pakitaan niyo siya ng mga bagay na habang buhay niyang maaalala. Pagkarinig naman ng nilalang sa sinabi ng matanda, agad naman itong itinaas ang 2 kamay nito, dahilan para umangil ang lahat ng naroon. Makalipas pa ang ilang minuto, paisa-isa na rin yung nagsindi ng sulo hanggang sa kalaunay tumambad na sa kanila ang hindi mabilang na patay na tao. Ayon sa matanda, ang liwanag ng apoy ang umaalis sa pangkukubli ng mga ito. Yun din ang dahilan kung bakit malimit sa mga pugad nila ay walang liwanag ng apoy tuwing gabi. Dagdag pa ng matanda na purong aswang ang mga nilalang na yon at ang lahi nito nagmula pa sa mga sinaunang usbong. Mapanganib ang uring yon, ngunit wala silang dapat na ipag-alala dahil matagal na sila nitong nagkaroon ng kasunduan. Para na rin masigurong hindi sila tatraydorin ng mga nilalang, doon na dahan-dahang inalis ng mga anak nito ang mga telang nakabalot sa mga dala nitong mahahabang bagay. Pag-alis naman ng telang yon, tumambad sa kanya ang mga sibat na gawa sa bato at ginto. Nakakasilaw yon sa paningin ng mga aswang, kaya hanggat maaari pumwesto sa likod ng lugar ang kanyang mga kasama. Maya-maya pa, nang maihanda na ang lahat, agad naman niyang nakita ang hawlang pinagkukulungan ng isang lalaking aswang na napapabilang sa ibang lahi. Base sa kanyang mga nasilayan,
Makikipagduelo doon ang kausap ng ama ng asawa niya upang maipakita sa kanya kung gaano yun kalakas pagdating sa pakikipaglaban. Sa pagbukas naman noon ng hawla, mabilis namang lumabas doon ang nakakulong na nilalang, dahilan para makita ni Paulo ang kabuuang anyo nito. Ayon sa ama ng kanyang asawa, isang magindara ang nilalang na nakakulong sa hawlang yon. Kalimitan kasi talagang humuhuli ang mga nilalang na yon ng ganoong uri ng aswang upang ialay sa mga panauhing may mataas na katungkulan sa kanilang lahi. Nang marinig naman ni Paulo ang tungkol dito, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa kinaroroonan ng mga ito dahil sa lakas ng pag-atungal ng mga manunood. Pagsilay naman niya sa lugar na yon, agad namang tumambad sa kanya ang magindarang kasalukuyang nakapulupot sa pinuno ng mga aswang na pinuntahan nila. Habang pilit naman yung nagpupumiglas, mas lalo namang humigpit ang pagkakapulupot ng nilalang na yon, dahilan para akalain niya na katapusan na nito. Ang kaso lang, habang nag-aalala siya para sa kalagayan ng nilalang na yan, pansin na pansin niya ang tuwa sa mga kasamahan nitong nanonood. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bigla namang tumahimik ang buong paligid kasabay ng mabilis na pagpapalit anyo ng aswang na kasalukuyang pinuluputan ng magindara. Pag-usli ng matatalas nitong sungay sa balikat at noo, mabilis naman yung tumagos sa katawan ng nilalang na nakapulupot dito. Dahil sa pangyayari, napilitan naman yung ikalas ang kanyang pagkakapulupot upang dumistansya roon ng bahagya. Subalit, di pa man ito nakakalayo, bigla naman yung bumalik sa kinaroroonan ng nilalang buhat sa mapuwersa nitong paghila sa buntot. Sa bawat paghawak ng aswang, kitang-kita niya ang pagbao ng kuko nito na parabang isang keso lamang ang hinahawakan nito. Maya-maya pa, nagawa na nga nitong mahawakan ang katawan ng magindara na siyang naging sanhi upang simulan na nito ang pagsagpang sa kalunos-lunos na nilalang. Sinimulan nito ang pagpatay sa magindara sa pamamagitan ng pag-unday ng saksak sa katawan nito, hanggang sa kalaunay tuluyan na nga nitong nabali ang ulo. Matapos ang pangyayaring yon, walang habas naman itong nilamon ng nilalang, hanggang sa paisa-isa na ring nakisawsaw ang mga kauri nitong nanonood ng duelo. Pagsilay naman doon ng ama ng kanyang asawa, agad naman itong nagbigay ng pasasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga ito sa kanila. Hindi naglaon, napilitan na rin silang umalis sa lugar para umuwi na. Sa pagbagtas naman nila ng daan, napansin naman ni Paulo ang muling pagbalot ng mga anak nito sa mga sibat na kanilang tangan. Ayon sa kanya, ang bagay na tangan ng mga anak nito ang isa sa mga nagbigay ng palaisipan sa kanya noong mismong gabi. Alam kasi noon ni Paulo, nagtatangan niyo ng matinding kapangyarihan gawa ng hindi naman ito katatakutan ng mga nilalang kung isa lang itong ordinaryong sibat. Dagdag pa niya na, sa kanilang pananatili sa lugar na yon, paulit-ulit niya tong tinatanong, ngunit sa kasamaang palad walang sumasagot. Bawat isa sa mga kadugo nila roon, limitado ang kaalaman pagdating sa mga sibat na yon. Taon pa ang lumipas, nanatiling walang kaide-ideya itong si Paulo sa mga bagay na kanyang nasilayan noong mismong gabi. Gayunpaman kahit papaano, hindi niya na ito pinagtuunan ng pansin dahil sa napagtanto niyang wala na siyang magagawa para malaman ang katotohanan sa likod ng mga ito. Nang dumating na rin ang puntong napaniwala na siya ng husto ng kanyang asawa, napilitan na rin silang bumalik sa kanilang orihinal na tirahan
para may pagpatuloy ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Hanggang sa pagtanda noon ni Paulo, nanatiling palaisipan para sa kanya ang kanyang nasaksihan na duelo ng sinaunang usbong at Magindara. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam ko lahat tayo bitin na bitin dito, no? Kasi sinaunang usbong, sobrang lakas ng lahi na to. Tsaka sobrang bihira natin tong marinig. Parang ilang beses ko palang ata nabanggit to. Wala atang 2 o 3 eh. Hindi. Wala atang 3. Parang pangalawa palang atang banggit ko rito sa sinaunang usbong. Para sa mga hindi nakakaalam, sobrang lakas ng mga aswang na to. Tapos, etong lahi rin nito, pagkain nito aswang din. Isipin ninyo kinakain nila Magindara. Alam naman nating lahat kung gaano katindi yung Magindara. Kasi nabubuhay yan sa dagat eh. 'Di ba? Tapos marami ring aswang na takot dyan. Yun ang kinakain ng mga sinaunang usbong. 'Di ba? Tsaka yung mga kasamahan yung tatay ng asawa nito ni Paulo, tsaka yung mga anak nun, grabe yung mga tanga, no? Sibat na gawa sa bato, tsaka gawa sa ginto. Tapos lahat ng klase ng aswang nasisilaw dun. Yung mga sinaunang usbong pa lang ang lalakas na nun talaga eh. Pero nagagawang kontrahin nung sibat na yun. Diba ang tanong ngayon, saan kaya gawa yung mga sibat na yun? Bakit ganun din katindi yung tatay ng asawa nito ni Paulo? Ano kayang meron sa pamilya nila? Diba? Alam ko pare-parehas tayo nagkakaroon ng interest dito sa pamilya na to. Pero isa lang kasi yung kwento natin eh. Maganda sana kahit man lang 3 o 4, no? Tapos ikwento kung ano yung nakaraan ng pamilya ng asawa nito ni Paulo. Kung lang naman kung sakali lang naman ipapadala sa atin. Alam ko lahat tayo nasasabik at alam ko lahat tayo gusto marinig kung anong nakaraan ng pamilya ng asawa nito ni Paulo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.